Dating OFW sa Santo Tomas, binigyang pugay. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Ginawaran at binigyang pagkilala ang mahalagang kontribusyon sa lipunan ng mga dating overseas Filipino workers sa Santo Tomas. Sa inisyatiba ng Santo Tomas OFW Family Association, ginanap ang programang handog pasasalamat sa mga dating OFW sa mga barangay ng La Luna at San Marcos. Tinipon ang mga former OFWs mula sa mga nasabing lugar kung saan nakatanggap sila ng food packs. Bukod dito, nagsagawa rin ng mga pampasayang aktibidad kagaya ng palaro at pagkakaisa. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.